Hello, hello, hello! Momshies, Popshies at mga anakshis. It's my special day because it's my birthday. And for today's vlog, ayan, tatanungin ko po ang aking mga social climbers family kung ano yung ayaw at gusto nila sa akin. So kung ano yun, watch this. Iba ka, ito naman tatanungin ko. Since it's my birthday, Yes. so this is not just a typical birthday wish. Para mas maging malalim yung friendship tsaka yung samahan natin. Ano yung ayaw at gusto mo sa akin? Ano yung unahin ko? Ayaw. Yung ayaw. Yung gusto mong maging prank ako. Yes. It's DJ. Okay, this time, ang ating kumaring Marites na si Mars Gina. Hello! Okay, Mars, since it's my birthday, gusto ko marinig kung ano yung ayaw at gusto mo sa akin. Sa totoo lang kasi ang ayaw ko talaga sa'yo, unahin ko ayaw Kasi yung parang yung parang, sa tingin ko sa una, parang namimili ka ng kaibigan, Okay. gano'n. Yun ang una ko sa'yo, parang high standard, ganyan. Ganyan. Oo, ganyan ang ko sa'yo. Okay. Pero, pag matagalan na pala, Mars, ganyan ka lang pala talaga, super, ang ganda rin ng puso mo, ganyan. Showbiz na Oo, showbiz. hindi, totoo, Mars, totoo talaga. Ah. Sinasabi ko naman talaga totoo Noong una talaga, parang ang taray mo, parang, Ever since naman, yung talaga first impression sa akin. Pero, sa totoo lang, Mars, mabait ka pala. Happy birthday. I love you, Mars. Wala ka tumusip-sip. Mars, I love you. Wala ka rin dapat isubsip kasi wala akong sahod. Diba? Basta ako, dito ako susuportahan kita hanggat makakaya ko, Mars. Thank I love you. I love Thank you. you. Happy I love you birthday. too. Love you. Salamat. Okay, Ate Yuki, it's my birthday. Happy birthday. So, answer it. Anong ayaw at gusto mo sa akin? Ang ayaw ko. Yung hindi ka kikibo. Bigla. Oo, minsan hindi ka kikibo. Ang gusto ko sa'yo, Bakit? Paano hindi kikibo? yung cellphone ka lang ng cellphone. Okay. Tapos, gusto ko, yung pinangaralan Pinangaralan. mo kami kung may mali o hindi. Yeah, Yun. pero hindi rin naman ako perfect eh. I mean, minsan Oo. nagkakamali din ako. Siguro lang it happens na may mga na-experience ako na gusto ko ma-share sa inyo para na sa ganun, sana hindi nyo rin maranasan yung naranasan ko. That's why. Yun nga. Parang si Brenda, ganun. Oo. Miss Day, na tinatama yung mali. Yun. Oh. Tapos, ang naano ko sa'yo, intelligent. Huh? Spell mo nga. Ay, sa'yo na yun. Thank you. I love you. Happy birthday. I love you too. Sana mag-enjoy ka ngayong gabi. Ay, wala siya. Charot. Ang harot natin dun. And now, our official cook. Ayan, si Maring Mar. It's my birthday, so Happy birthday. anong ayaw at gusto mo sa akin? Okay. Likes and dislikes. Yeah. Doon tayo punta sa likes muna. Pinaka gusto namin is motherly ka. Not just a mother, a sister also. Nandyan ka, di ba, kapag kailangan. And, yung pagiging skillful mo. Yung may skills mo ba sa pagpa-vlog, mga content, napakasarap mong tingnan na may mga content talaga. Nagbibigay ka ng content. And that's also form of generosity. Yes. Yung pinakaayaw ko lang, since nagbibigay ka ng mga content, yung sometimes aligaga ka, yung parang bang, because you are overwhelmed. I understand, you are overwhelmed to make that, to do that, parang talaga, parang fino-force mo kami to do also like that. Parang ganun ba? Ako, nalagaga na naman si Papa. Yun ang nangyayaw ko. Yun ang Yung parang natataranta na hindi naman dapat. Oo, tarantada. At isa pa, gusto ko sa iyo is yung love mo sa family mo, especially to your mom. Thank you. Thank You're you. welcome. Happy birthday. Salamat. And thank you sa pagluto. You're Ang sarap. welcome. Ingat.
Okay, kasama ko ngayon si Oyong at saka si Lyra. Inday Katok na talaga naman napakagamay ng muka dahil sa pagmamahal ng kanyang uyab. Birthday ko, so gusto ko marinig. Hmm. Ano yung ayaw at gusto niyo sa akin? Ako na. Anong Ikaw ayaw? na, ikaw na. Una mo na yung ayaw. Ayaw talaga. Sige, go. Ang ayaw ko sa'yo is, bigla ka lang aalis, na hindi pag magagalit ka. Okay. Yun at saka, yun lang naman. At Kaya lang ako malas kasi ayoko na siyang lumaki. Ah. Tapos pag humupa na ako, tsaka Yung ako bang- makikipag-usap. hindi nagpapaalam na bigla na lang nag-grab. Walk out. Or nag-angkas, walk out ang tawag. Walk out, 2 words pala na walk out. Walk out. Ang gusto ko sa'yo is talaga is, grabe ang pag-support mo talaga sa amin. At saka, grabe yung, kahit mga namin dito, ikaw yung nag-una ba na yan ang dapat gawin, yan yung yan yung mga dapat na, like for example, let's vlog, tinutulungan mo din kami na yan yung dapat ang gawin niyo para iba naman content. Tsaka makita din nila yung other side nyo. Yes. Yung mas malalim na kayo. It's for your own good naman din. Yes, diba? oo. Ikaw. Ang ayaw ko sa'yo, Si Molo? Wala kami. Hindi, ang ayaw ko sa'yo is yung nagtaka kami kasi alam mo, parang nagtampo ka sa amin or nagalit ka sa amin, pero hindi namin alam na galit ka na ba. Tapos parang hindi ka nakakiusap. Yung Nakikipag-usap. another accept ka na agad, parang ganun. Parang hindi namin naintindihan, parang ganun. Okay. Ako rin, hindi ko na-gets. Hindi, sabi ko, Yung parang pag ang ayaw ko sa'yo is yung parang galit ka sa amin or may tampo ka sa amin na... Kasi hindi ako namamansin. Oo, hindi ka namansin. Okay. At saka, parang yung tampo mo na dinadaan mo na lang sa except na hindi namin alam na nagtampo ka na or Okay. nagalit ka na. Yun lang naman ang alam ko. Ayaw ko sa yung ugali. Ugali, Yun. okay. Anong gusto mo? So, ang gusto ko naman is proud ako na talaga, isa ka sa matulungin na tao sa amin at saka syempre mabait at walang sabi-sabi ko hindi. Diretso. Oo, diretso, ganun ka. Alam mo, dapat ikaw din ganyan. Bigay ba? Bigyan ka, birthday niya, Ang imong mga kiki. Yung imong mga kiki. Hindi, ganun lang naman yun lang talaga yun. Ang gusto ko sa'yo is yung buol, ang lawak ng ang lawak mo ng pagmamahal mo sa amin. Oh, I love you. Thank you. Di ba? Para hindi lang basta birthday wishes. Kasi ito, para at least mas nagiging maliwanag sa akin kung, like, for example, ngayon ko lang yan mga narinig sa inyo. So, for that, thank you. Welcome, Thank you for Mama. being honest. Yes. Yun din naman ang gusto ko sa inyo lahat dito. Napaka-honest nyo rin. I mean, kaya nyo rin sabihin sa akin, which is good. Oo. Kasi mas maganda na Kasi nasasabi bakit kasi natin. din nga Oo. sasabihin na Ay, hindi namin dapat alam diretso. na ganyan. Dapat sabihin diretso, di ba? Sabihin mo yung totoo. Oh, sabihin mo na. I'm in love. Umiyak ako. Oh, iba yan. Sa ibang vlog ko yan. Maraming salamat! Thank you. Mia, Kaloka, Ilocana! Okay, since it's my birthday, Happy birthday, Eto muna. Ma'am Shi G. pero maiba tayo, hindi Baba to, G. hindi to birthday wishes. Ano yan? Ano ang ayaw at gusto mo sa akin? Ayaw ko sa'yo. Alam na natin yung mukha mo. Wow! Hello, Basher! Joke lang. go. Ayoko sa'yo. Ano yung ayaw? Kumain. Wow! Ako lang! Siyempre, nagawan mo ako ng food. Charot. Sige. Hindi, ayoko sa'yo. Pasulpot-sulpot ka. Kasi nga, At tapos, pag nagsawa ka na sa amin, lalayasan mo na naman kami. no, Yan tayo hindi eh. kasi alam mo naman 'di ba na I have to be my mom you din have as to take care well, of 'di ba? tita. Oo. Alam nga naman dali ko rin dito si Madir. Oh. Oo. Buti sana kayong bahay niyo sa kunahan yan ang inupahan ni Brenda. Ang dami nating kwarto. Malayo rin kasi yung bahay ni Okay Althea. lang. Kaya, wala naman si Althea. Tapos, alis na naman siya. Ganon siya, para siyang, ano yun yung darating. Tapos mamaya, mag-evaporate. Kinabukasan, wala na naman. Ano ba yun? 'Di ba? Pero thank you kasi madami ka na share sa amin ng mga ideas, mga thoughts sa vlogging and lahat. Ayaw pa sa'yo. Ano pang ayaw sa'yo?
ano ka din, mahadera ka din. Talakera. Talakera. Ayan, anyway, pare-parehas naman tayong ganun. Yes. Ano lang, iba-iba lang yung pamamaraan. Iba-iba lang yung pamamaraan din. Pero of course, matagal na tayong magkasama, Althea, Baba G. At nakakamiss yung bonding natin dun pa sa Marikina Gold Bar. Yeah. Oo. Kaya, Sa Kutay. Ay, sa ano, River Marikina, Gold. oo, River Gold. Oo, Mm-mm. dun. So, ayun, masaya din. At of course, ang dami nating mga travels na magkakasama din Sama, tayo. correct. Lalo na sa Tagaytay, sa Batangas. Na may ano yan, business and pleasure. Kasi trabaho at the Yes, same time trabaho. gala. At naglaon yun din tayo, alam mo yan. Oo, nakailan na kinabang. Dahil meron ka na namang Racket. may racket. Oo. So, sorry ka. So, sorry naiwan ka na ako. lang. Umalis ako dahil kayo nang Brady nung namangka. Yun na nga sinasabi na pasulpot-sulpot. O, di ba kasama namin sa biyahe namin 5 oras, biglang nawala. O, di ba? Kasi may work din ako dun sa La Union. Ayun. Pero, in fairness to our Beshi Althea, Miss Babanja, Ma'am Shiji, maraming salamat po at napakabait din niya at napakamatulungin at maalalahanin din. And keep on supporting our Thank you. Beshi, Ma'am Shiji. You're welcome and happy birthday! Thank you. Mia Kaloka, Ilocana! Ay, yaman ako. At siya naman ay taga Pangasinan. Pangasinan. Oh. Salamat. Thank you. Okay, this time tanongin naman natin si Marian Ambiciosa. Isa rin sa mga pinaka nauna at matagal ko rin nakasama sa mga social climbers. Saan? Tignan natin kung Saan ba tayo nagsama? nag-live-in tayo. Ay, gago! Di ba na, ano pala, nene days ka pa lang, nasa ilog pa lang kami, hindi ka pa nagkukutay, nakikita na tayo with your ate. Bata pa lang ako, idol ko na kayo. Ganito Yes. yung mga ganyan. O, di ba? Tingnan mo naman, mas makinis pa ako sa'yo ngayon. Mas maganda naman ako. Yun lang. Since So, birthday interview ko, mo ako. hindi, since birthday ko, go. Ano yung ayaw at gusto mo sa akin? Ang ayaw ko sa'yo, ikaw mismo. Ayun, na-personal na siya. Maraming Hindi. salamat, okay na po siya. Ang unahin ko yung gusto ko. Siyempre gusto ko kay Ma'am Shiji. Yung feeling kasi ng ibang tao, yung parang minamanipulate niya yung ibang tao. Although na nakaka-help naman yung pagiging ganun niya, ganun. Yung pagiging, yung mamandohan niya yung bawat isa para at least we can collide. Okay. Like parang, Yung lahat talaga. kasi lahat. iba yung manipulate sa Ah. guide, magkaiba yun. Diba? Like, Yung lahat parang talaga, yung magiging sinasabi. magiging family or as one, yung ganun. Maganda naman yung ginagawa niyang ganun kasi natuturoan niya yung bawat isa. Tsaka ang hilig niya talaga yung magno-note na para basahin ng lahat. Kung ano yung dapat gawin. Oo. Ang ayaw ko naman sa kanya is yung parang sa onting bagay lang, nagtatampo siya, nagwo-walk out. Akala mo ang ganda. Iisa sila na sinasabi. Akala mo maganda, makinis Oo. artista. Long parang legged, ano pa? may onting pag-usapan lang na ayaw Big niya sa deal. pandinig niya. Yes. Shit, walk out siya. Kahit anong oras pa yan, magwo-walk out yan. Hindi ko alam kung bakit. Siguro, Aging. hindi. Kinaugalian niya rin talaga yung, lalo na yung nagtatampo siya, nagiging iyakin. Yung, Emotional. ewan, ang gulo. Dinaing niya pa ako na nagpipills. Nag-hormonal imbalance. Sa kanya kasi, hormonal intanders. Yan. Hello talaga siya dyan. Hello So, talaga. ayan. Thank naman, you. very perfect naman si Ma'am Shiji. Perfect! Magkano ko dito? Ayun lang, yun lang. Okay, Bakang, ikaw naman tatanungin ko. Since it's my birthday, Yes. so this is not just a typical birthday wish. Para mas maging malalim yung friendship tsaka yung samahan natin. Ano yung ayaw at gusto mo sa akin? Ano yung unahin ko? Ayaw. Yung ayaw. Yung gusto mong maging prank ako? Yes. Okay. Yung ayaw ko minsan yung pagiging overacting mo. Okay. Okay. Saan? Yung mga yung mga bagay na kahit paano ba? Big deal sa akin, ganun. Hindi. Yung mga bagay na pwede naman nating gawing Simple. simple. I mean, parang ganun yung sinabi mo. Pero dahil siguro, ikaw kasi para gusto mong maging bongga, maging perfect. Tapos gusto mong
gusto mo maging ma-appreciate yung tao talaga sa'yo, hanga sa'yo. Pero dahil sa parang naging sobra na, so, parang naging, parang, hindi naman pangit, pero yun nga, parang naging overacting na. Parang pangit na. Basta hindi Tingnan. na, oo, yung nararamdaman namin. So, Okay. yun lang naman, oo. So, yun yung ayaw mo. Parang, I was overacting na when it comes sa mga ginagawa. Or Oo. yung parang gusto kong gawin. Oo, so, yung parang dito lang sana ito pero lumampas ka talaga ng bongga. So, parang naging OA na, parang ganun. So, ano yung gusto mo? Ang gusto ko naman sa iyo is kung katulong ka, para alam mo lahat. Oo, parang all around ka. Oo. Sa mga pero pag sa talent, meron ka nun, alam mo lahat. Yun yung gusto ko sa iyo kapag host, alam mo, pag magluto, alam mo, Alam. pag mag-decoration, alam mo. Ano pa ba yung mga alam mo pag mga doon tayo sa Batangas, yung Kamangan at Bukakan, magaling ka din doon. Oo. Ako naman talaga yung Naku, para ayaw ko magkwento, ha? Basta alam mo lahat. Yun yung Okay. isa din sa parang gusto kung may isang araw na pwedeng hiramin sa'yo, Yun. yun. Tsaka yung believe ko rin sa'yo is ang dami mong idea, ang dami mong nag-create na mga idea pumapasok at nakapagbigay ka ng idea or suggest agad-agad. Pero yun na nga, dahil sa gusto mo agad na ganun. Maayos. Parang na-over. OA na Oo, minsan. ano. Thank you. Yes. And that's my birthday. Yes. Ayoko, ngayon parang, sige, wag mo na birthday wish. Gusto ko naman malaman kung ano ba yung ayaw tsaka gusto nila. So, for a change. But then, Yes, oo. since it's my birthday, syempre hindi pa rin mawawala ang mga birthday wishes. Yes, exactly. A birthday wishes ko sa'yo, siguro matapos lang tong pandemic para makapagsimula tayo ulit, makapagsimula ka ulit. Correct. So, siguro yun lang, tsaka health para sa iyo at of course kay Mami Jolly. Yun lang yung importante. Correct. Yun din sa akin. Yes. Thank you, Bakang. Thank you din sa sa suporta. Thank you sa Naging honest lang ako kasi. Hindi, Siyempre, that's why, kaya nga oo. tinanong ko kasi yun ang gusto ko. Yun yung gusto kong malaman. And thank you kasi sinabi mo. Ayan. Salamat din dun sa kaldereta at carbonara. Yes, actually hindi po akin. Actually hindi akin yon kay Ate Ana, si Ma'am Grantiza, yung top gifters ni Brenda. Thank you, So, thank you sinabi po. Siya, chinat niya ako kagabi na I want to bigyan ka doon ng cake and something na rin for food. So, ayun thank yun. you. So, Thank you po. thank you Ate Ana. And of course, meron din cake si Melmar for safe trip. Despedida. Kasi pauwi na siya Oo. ng probinsya. Thank you po. Ayan, muli maraming salamat po sa lahat ng mga nagbigay ng kanilang mga blessings, nag-share ng kanilang mga regalo sa akin. Maraming salamat po, Mama Mary. Thank you so much. Sister Vanessa, my Road Trippers family. Thank you so much. CJ, Luella, Idel, Andrew Lovely, Gren, thank you. I love you so much. Hindi lang yung pagmamahal nyo sa akin, pati kay Mama nakakarating. And sobra ko na-appreciate yun. Thank you sa effort. Social Climbers, family mula di sa Manila and Hasaan, maraming salamat sa mga suporta ninyo. And sana wag kayong magsawa kahit may mga ganun pala kayo ayaw sa akin. Pero okay lang yun. Tinitignan ko yun in a positive way kasi para at least alam ko kung ano yung dapat ko ring i-adjust na ugali ko. Ayan. At Mama Melay, maraming salamat. I love you. Thank you so much, big time, sa inyong lahat. Maraming. Trupa, thank you so much, boys. Ayan, who else? Kay Maring Gina na nagluto kanina. Kay Melmar, thank you. Bakang kay Ate Grantiza, thank you. Siyempre kay Lyra, kay Bien, ayan. Basta sa inyo lahat, ako napakarami ninyo. Of course, most especially sa family ko. And above all, kay Lord. Thank you for another year. Thank you for another day of life. For every day na ginigising mo ako at binibiyayaan mo ako ng mga taong nagbibigay ng tulong at
tinutulungan ako hindi lang pinansyal, maging sa emosyonal, sa kanilang mga suporta, sa kanilang mga advices. Ayan, maraming salamat sa presensya na pinapadama ninyo. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Hindi ko alam kung paano pa ako magpapasalamat. Especially to my friend, Brenda Beach. Maraming salamat eh. I mean, alam ko na marami pa tayong project na pagsasamahan and hopefully magtuloy-tuloy pa ang lahat. Ayan, till next time, maraming salamat. Once again, this is Moshi G. Thank you so much. God bless you. Ayoko talaga ng